Tito Masong, mano po? Kawan ka ng Diyos, Iha. Saan ka galing? May kinuha lang po ako requirements para sa kasal namin ni Brian. Ganun ba? Pauwi ka na ba niyan? Opo, Tito, pero may bibilin pa po ako sa OSAID. Oh, sakto. Sabay ka na sa akin. Doon din naman ang daan ko. Nakakahiya naman po sa inyo, Tito. Baka makabala po ako. Hindi naman, Iha. Magiging parte ka na namin ng pamilya namin. Tuturing mo na akong pangalawang tatay mo. Sige na nga po. Tara, Maraming salamat po. doon ka na sa harapan. Sige po, Tito. Siya nga pala. Kumusta kayo ng anak kong si Brian? Maayos naman po, Tito. Mabait naman ba sa'yo? Oo naman po, Tito. Nagkakasundo po kami sa lahat ng bagay. Yan ang maganda sa relasyon. Magkakasundo kayo at dapat nagtutulungan kayo. Opo, yun naman po talaga yung gagawin namin. Lalo na po, malapit na po kami magsama sa iisang bubong. Kaso, Ano? nahihiya po ako at naiilang kay Tita Mitch. Bakit naman? Mabait naman ang asawa ko. Mataray lang siya sa unang tingin. Huwag kang mag-alala. Akong bahala sa'yo pag tinarayan ka ng asawa ko. Tara na nga. Sige po.